Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Wala na, karokan. Okay, makulay na buhay mga kabeli. So start na tayo sa ating charity. Yan, si Jeffren, ano. So si Michael, si Jampon. Yan, tapos si Jepoy. Si parang Kimpin din nakasama, gawa ng 40 days nung biyanan niya. So pinagbigyan natin. Magluluto ata sila. Okay mga kabeli, nandito na yung ibang special need natin. So susunduin na lang natin yung dalawa. So yung medyo naiwalay sa amin ng konti. Yan. Si Charles ba yan? Charles saka yung baby. Okay mga kabeli, samahan nyo po kami. Yun na, nangiram ako ng wheelchair saka stroller para may masakyan sila. Yun tama yan, tubig. May yelo yan. Lalagyan natin pati sa tag. Sige. Okay mga kabeli, let's go na. Tara. Diyan. Tara. Bakit ba nakakalimutan dyan eh? Sige. Yan o. Diyan, okay ka lang dyan. Atras ka dito. Yan. Konti pa, yan. Para hindi ka mahirapan. Okay? Okay ito? Hey guys. Bayo. Alay ko yung berde. Sa hospital, may padaki kaya alay. Sige po. Isa na naman yan. Sige na magkain na Ate naman kayo. At ikaw Christmas na pula ito. Paano kung Christmas ka? Hindi makasabi ka na. Okay, basta. Kanina, hindi. Hello po, Kakabeli. Bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye ka ta, bye-bye. Bye-bye ka ta, bye-bye. Bye-bye kami, Lele. Bye-bye po kami, alis kami, bye-bye. Bye ka ta. Kumakang baro kaya tanga po. Ayaw mo. Mga kabeli, nandito tayo sa isang batang may special need din na susunduin natin. Okay, sige, sunduin mo. Wow, Christmas na ka no? Uli na yan natin Christmas eh. Christmas na ka no? Tatako yan po eh. Ito marami ang polis. Eh, may kita. Lagi ka itong ilang. O, watugi po kayo. Tara na. Lipat kami. Ano kaya din? Malo. Ay, hindi kaya niya. Kanday ka, kanday. Huwag mo ako dyan. Mga kabeli, igib lang tayong tubig. So, kuha lang tayong tubig mga kabeli para may baon tayong tubig. Boy, saka yelo po, lagyan mong yelo ha. Baba.
parenting. Atas. Sorry. Bunakbag. Malalang kaya atas yun eh. Wala na pang yan ah. Ayan mga kabeli, malapit na tayo. Yun. Diyan, nainit na oh. So yung gintong pakpak. Ewan ko ba kung bakit tinawag na gintong pakpak. Medyo sigsag yung lugar mga kababy. Na bato meron dyan, di ba? Kaya mga kabeli, bahay na bato nandito rin po sa lugar na to. Tapos marami rito resort, mga private resort yan. Ganda yung lugar na to, malamig yung tubig. Parang doon din sa atin to, sa bahay, sa area. Boss, may schedule ako kay Sir Mervin. May schedule kami, galing namin kahapon. Kaya kabili, nandito na tayo. So, yan, si Jan. Karayat ka, sir? Arayat lang kami, bossing. Bali, pakita nyo lang ID para may discount pa kayo. Okay. Si Jeffrey, no? Ayos sa kabili, so nagpipil up lang si John Paul, siya na pinagpil up natin para makaano na tayo, makapasok na tayo. So ang parking pala sa labas. Okay, atras lang. So kabili, nandito na tayo. Yan. So driver na, cameraman pa. So si John Paul kasi nagipag-usap doon, iniwan ko na dahil naiinitan yung mga pasahero natin. Okay, baba muna natin sila rito. Poy, baba mo muna yung mga ano. Tapos, bahala na. Ano na kayo, pasyal-pasyal muna tayo. Tapos magpapaluto tayo ng pagkain sa restaurant.
mga beli, nandito na tayo. Yan tol, yung naka-wheel. Ay, isa kanyo sa wheelchair si Charles. Yan, okay lang. Yan. Yan. Apoy kaya, kingwagang kaya pendam keng stroller para... Ano yan mo mabasatan kayo nga po yan nasa ang gamitan tao. So, tita, ganito din yung bibigay natin kay, kay Charles. Kaya lang, pambata yung sa kanya kulay pula. So, yan si Charles. Gustong sumasama na mamasyal. Sige, Pai. Hawakan mo, Kel. Charles, okay ka lang? Okay lang? Oh, i-address mo ko tingin. Inside out. Okay ka mo. Yan si Michelle. Wala mo si Mata yung kaya mo yung bala sa kasama. So mga Bel, nakakatuwa si nalagyan na. Ashley. Si Ashley po, special need din siya. Hey, madali May. makaya yan. Biyasa yung... Yan, hello. Ano siya? Ayaw niya nagpapahawak. Siya yung batang hindi nakapasok sa Jollibee. Hello. Babay na, babay. Babay na, babay. Hey, So siya lola lang. Lola. Yan. Okay mga kabeli, ayan na, nandito na tayo. Sagan. Kailangan mo kumampal ng sagan. Pwedeng i-park doon. Okay, ayos pa. Sige pa, iayusin ka. Yan, pwede naman daw dito, sabi nung ano. Hoy, ipaparada ko lang, ano yung may mga bata Kasama mo na ba? Diyan, okay ka lang. Nakakatuwa mga kabeli. Okay mga kabeli, nakapagbayad na tayo. Yun. Okay na, pwede na kami pumasok. So magka-cottage na kami doon sa restaurant kasi naka-reserve ako doon May ano. So mga kabeli, gintong pakpak. Pasyalan nyo. Thank you. Si John Paul nainip ka, Paul. So dito pala sa entrance, dito bababa ka pa para magbayad. Kala ko doon na mismo sa office. Diyan, okay ka lang? Nasa salamin mo. Hindi si Jan kasi pag nalikabukan yung mata, medyo sensitive kasi yung mga mata nitong mga bata Yan, pawis yan. Medyo mamumula na po kaagad. Yan. TikTok ka daw? Ha? Ayaw mo mag-TikTok? Basta na may likod mo. Basta ko. Yan. Isa sa mga gusto ni Chef A gawin to. Ang ipasyal sila dito sa ganito kalagandang lugar. So kahapon, nakita niyo po sa vlog ko to. Nag-inquire lang po tayo kay Sir Marvin. Yan, shout out sa management ng Ginto Backpack. Shout out po. Thank you sa privilege na binigay nyo sa amin. So regular dito, entrance fee nila is 150 pesos. Sa atin binigay ng 50 pesos per head sa mga ano. Tapos yung Team Kabeli natin, libre na po. Wala po silang bayad. Thank you po. Bites. Yan lang mga kabeli ba. Malayo-layo ang lakarin, papasok. Eco-friendly yan. Pasarap tumambay. At least nabago yung na ano sila, kumbaga na-refresh yung mga special need natin. Ang pasyal. Mas mapuno. Ren, pasyal ka na rin. Ayan. Face mask ka. May alcohol kaya. Ano, okay ka lang. Ikaw, okay ka lang. Neneng. Ano na? Ha? Mamaya kakain tayo. Darating mo kaya tayo mo. So, kapatid ko po, sinama ko. Yan. Mukhang pagod na pagod ka kala. Hello po mga kabeli. Yan. Pasyal mo muna sila, Michelle. Paul, kuhanan mo silang ano, namamasyal. Yung iba nandun na. Tapos,
Hey! Kasi, pakabilis mo. Pakabilis mo lumakad. Tayo. Tayo busi. Mayang gaga. Anak kasi ako. Mayang gagawin hindi ako na ako. Anak. Sama na ka. Ang pakabilis. Kami? Oo. Ako. Lay, kabulok-bulok. Bulok. Bulok. Takay, Ang basa pilagin. Mamam ka, be? Doon o, tapos o, yung may ano dun. Para ba kami nasusunod? Buhay. Doon tayo sa inyo. Siguro ano ng kasal to? Kasal. Kasi may ano sila oh. Wedding head. Tingnan mo may wedding head sila. Buka dito sa'yo, wala guna. Wala guna lang mo kini. Upo kasi. Kaya lagusin. Ay! Tawag mo. Bye! Wala guna naman eh. Kalau gini naman dito, kakilala ni Kating Mari dito. Ang tabi mo. Tayo. Ha? Kahit magawa dito pwede nyo pa. Sira-sira. Ha? Buti. Naman? Buti ka agad. Buti. Kumili sasabi na sasabi. Ito mahirap dito eh. Sasabi na sasabi. Pag ako ng maalan, kapag ang mama mo pag ako, nagkakapayawa mo. Pati mo na ako. Nakakabon. Shoutout po pala niya kay Melody Brunyola. Hello. So ayan mga kabeli, pinapaready na natin yung pagkain nila. So nakapamasyal na rin yung mga special need. So, sige. Pinasamahan natin sa mga team kabeli natin. So tayo kasi nagready ng pagkain na para sa kanila. Yan. So dito kami magsaset ng, dito ko na lang pinaset yung pagkain. Yan. Nakakawala ng stress dahil nakikita mo kakaiba na naman sa paningin ng mga special need natin. So yun, medyo ano po sila, repress. Yan, okay ka lang? Happy? Okay. Ha? Okay mga kabeli, hintayin lang namin yung pagkain. At least nagpapahinga sila sa baba. Mamaya aakit na namin sila rito. So si Charles lang po ang bubuhatin namin paakyat dito. So medyo maraming agdanan po kasing dadanan. Pero kaya naman. Okay, hintayin lang natin. Pinasan mo na, Paul. Babalikan ko lang yung words yan. Ayan. Charles, okay ka lang? Nakapasyal ka na? Ha? Sige, upo muna siya dyan. Doon sa tapat ng electric pan, Tol. Antay mana? At yung po ba? Balikan mo. Siya pong wheelchair kinain. Sige.
naman. Huwag kayo sa wheelchair. Sige. Hawakan mo tayo baka masot ko. Hello. Liwanag mo. Okay mga kabeli, gusto ng kape ni Jan. Boss, kape. Okay. Ikaw magpipray ha. Na? Ali, ka mo. Ayaw pa tayo mo mag-pray ngayon. Ha? Jan? Okay ka ma? Ready ka, okay? Okay? Ayan sa Belia. Yung minsan sa gantong panahon, sa isang mga special need na mailabas natin sila. Napakasarap sa pakiramdam. Charles, okay ka lang ah. So si Charles po, nabila na natin sa na wheelchair yan. Hinihintay ko lang yung deliver ng Lazada. Ayos. May sabi kayo. Kamusta yung girlfriend mo dyan? Hello po. Reren. Ren, bata mo. Ating bata mo. Ninulala mo, Ren. Bata mo, Roro. Excite. Isa ko basic ko. Ha? Bibs. Babes mo. Opo. Noorin niya. Lababo. Ibaba. Pasyalan tayo na. Opo. Pagkatami pa anitang dates mo. Kakandami itong babes. Tali. Ha? Nalagyo na dyan, nalagyo. Nalagyo. Yan nga po. Ali itong babes mo na nilagyo. Ano? Nabago yan. Ang gutom na si Michael mga Hello kabeli. mga belly. Malapit na po. So hinihintay namin, so 30 minutes daw po. Napagod si Jampol na. Paa mga kabili. Madali ka po. So yun lang yun ang gintong pakpak mga kabeli. Siguro mga nasa 3 hectares to 4 hectares. Hanggang taas po to, meron pa siyang coffee shop sa pinakataas. Pwede mo makyat yung sasakyan. Pero tayo, dito na lang tayo sa baba. So mga kabeli, natutuwa ako. Dahil meron akong isang kaibigan na nakita rito. Ayan, anong pangalan mo tol? Ha? Julius. Anong trabaho mo dito? Ito po. Nag-ano ka na nag-helper ka sa kanila. Taga saan kayo? Doon po. May bahay kayo rito? Opo. Sino kasama mo? Mga magulang mo nandyan? Opo. Pero before, bago kayo mapunta rito, saan lugar kayo? Sa Porak po kami. Taga Porac kayo. Okay ka lang? Okay ka naman dito? Masaya ka dito? Yan nakakatuwa yung bata. Kanina ko pa siya pinagmamasdan mga kabeli. So nagkamali ako. 12 hectares pala itong lugar na to. Sir, private na to, no? Private na po siya. Hindi na siya yung... Kasi sa amin sa Arayat, ano po siya, public. Dito private po to. So, Eco Park. Ayos. So sila Julius, ano po, kasama yung mga magulang. Sila daw po yung caretaker dito sa lugar na to. Sa taas ba kayo, Julius? Ano kayo nakatira? Ilan taong ka na? Ha? 14. Nakakatuwa siya. Porac. Taga Porac sila mga kabeli. Kilala mo si Mariano, yung vlogger? Ha? Kababayan mo ba yan? Pumupunta sa amin. Pumupunta sa inyo si Mariano? Ayos. Kagrupo nyo sila. Katribo. Tawag doon, di ba? Tribo? Katribo mo si Mariano. Yes. Ayun, shout out Mariano na na-meet ko yung kaibigan mo si Julius. Yan. So kasi sa kanila tribo by tribo. Ewan ko to kung anong tribo to. Ano to? Paradise Village po yun sa amin. Ano? Paradise Village. Yan na si Michael. Hello po Yan. mga kabeli. So yan mga Aita. So malapit din sa puso natin yung mga yan. Kaya pag nakakita ako sa kanila, natutuwa ako.
Yes, ganda ng lugar. Kahit kailan ako mapunta rito, talagang naano ko. Nagugustuhan ko yung tahimik. Shoutout mo asawa mo, di mo sinama eh. Marami na po. So ayan, susunod na lang daw. Puno kasi yung sasakyan. Dahil nga nandito yung mga guardians din ng mga special need natin. Gusto ko kasama sila. Lalo na si Charles, kailangan ng guardians talaga. Kasi bukod sa special siya, may sakit pa po siya. Yun yung mga kabelya, hinihingi ko siya ng tulong sa mga nag-i-sponsor. Si Charles po, kailangan ng mga vitamins, pampalakas ng buto. Tapos kailangan niya rin ma-check up regular. Yun, sana may makakita kay Charles. Gusto ko siyang, actually nabila na natin siya ng wheelchair. Yan, meron na siyang wheelchair. Bibilang ko siya ng gamot saka vitamins niya. So yung susunod, pagkatapos nung binigay natin sa kanya, yung susunod ang problema natin na para tuloy-tuloy yung gamot ni Charles. Kasi pag di daw po siya nakainom ng vitamin saka gamot, masakit daw, sabi ng nanay. Umiiyak si Charles. Kanina inabuta ko sa bahay, pagkakita sa akin, umiiyak po yung bata. Wala, ganun talaga eh. At least ito, napapasaya natin. Okay, mga kabeli, follow up lang natin yung order natin. Medyo, yun nga, siguro sa dami ng order, medyo natagalan. Si Jan mga kabel, natutuwa ako. Gusto sumama sa amin sa Bulacan. Sama ka dyan? Bulacan? Oh. Aha. Napanood ko yung video mo doon sa post ng mama mo, kumakanta ka. Oh, kumakanta ka. Oh, kumakanta ka. Anong kanta mo? Wala po. Hindi, papano. Nakita pala ni Chef eh, kumakanta ka eh. Kumakanta ka eh. Oh, Sa video. kumakanta. Ha? Kumakanta ka eh, mga kabeli, napanood ko doon sa post ng mama niya. Kumakanta siya, hawak suklay, kanta na, tawa ako ng tawa. Baba mo yung damit mo. Yan. Kita, makikita. Ha? Taas mo yung short mo. Wala kasing throne. Diba? At yung ba? Yun na. Ayan na yung pagkain natin. So si Charles daw po, gutom na. Yan. Okay, kain na tayo mga kabeli. Para makakain ng special need natin. May sasalubong. Kunan na, kunan na. Okay, thank you. Ali po ng kape rin ba? Butong puti na siopaw. Hindi, siopaw. Ito yung sinampalukan talaga. Yes, sir po. Spabet. Rasid gisado po. Kasit gisado. Yan. So meron pa doon. Tol, kare-kare meron na. Apo, nandun na po at follow na po. Unahin nyo na si Charles, Tol. Ito na si Charles. Si Charles. Si Charles daw po nagugutom na. Yan. Ay, si baby. Okay ka lang? Ha? Okay, Tito. Hi. Ay, papa niya, papa. Kamusta ka na? Ay, ganyan. Hi. Kaya, biasa yun, Hi. mainit ako. Hi, may ano, hi po. Hi ka, hi. Biasa yun. Dapat meron din siyang ganito, wheelchair. Stroller ano. Stroller, di pa siya pwede sa wheelchair eh. Sige, bibili natin siya ng ganito. Hi po. Ika-hi po. Hi, may hi po. Hi ka, dali. Biasa yun. Pagdating ng balad, labitan mo yan. Yan, shoutout Kuya Aris, saka Ate Jo, maraming salamat. Saka Kuya Rod, yan. Rod, saka Angel, baby Angel ha. Kamusta na baby? Love you, love you. Hi mo. Hi ka muna. Hi ka, hi. Hi mo na, hi. Saya. Hi mo na. Okay ma, tita, subuhan niya na lang po siya. Yan, guardian niya. So, hintayin niya yung iba. Nandun pa ata sa kitchen yung pagkain. So, Paul, ito nasi dala mo ganyan. Diyan mo rin eh. So, yan, may sabaw. Sa may gustong may sabaw.
Dagdagan daw yung kanin. Maran. Ano sabi mo, Nay? Dagdagan yung kanin. Oo, dada. Gugutom mo. Ayan, ayan. Kuha-kuha na lang kaya. Sir, yung kare-kare okay na. Okay, okay. Ayan. Tapos pasiguro kami kahit mga 5 kanin. Ilan ba yung naka-ready natin kanin? 14 po. 14. Sige, pengin ba kami 3? 3 po. Add pa ako. Ay, Jan, mag-pray muna. Ayaw. Si Jan Paul na lang. Ayaw mag-pray ni Jan. Yan na. Sige, kain na kayo. Huwag din na may pasabaw yan. Yan, kapoy ka no, baboy. Sige, ting. Ating pangulam pa na niyo itong ulam. Ating pang kari-kari. Wala naman baboy. Yung manok, yung hinahanap mo. Halay. Kel, sumabay na kaya. Yung hintayin natin kari-kari doon. Ngayon, kahit sa mga nini. May kasira ako na siya, ho. Ang dami nenay ah. Tama lang. Yan ang mura mo lang dyan. Kain ka na, sige na. Sa kanya minsan bilis niya. Ayaw yan siya. Ano ba nasa subuhan? Tagal niya kaya. Nakadwa na ako kanyang kalapit. Magkikot ng tandaan lang. At yung punta ka po. Kapal eh. Sa kanya, magana talaga mga ni Charles. No? Yung kare-kare tol, kanet nyo. Tapos pwede na, Poy, sabay na rin kayo ha. Jan Paul, Michael, sabay-sabay na. Yan. Ulam, meron ulam dyan dyan. Eh. Pwede ka. Maganang kumain si Charles. Yan. Ha? Hindi, maanong kumain. Tol, ikalat mo na lang sa kanila. Doon na. Okay, okay. Hi, thank you. Yung kare-kare, mga kabeli. Okay, tol. Pasuyo na lang ako sa kanila. Ito may itong libutat nga rin. Iningkabi mo kaya ito. Nandun sa dulo. Libutat mo kila tita. Kila ano. Yan. So yan. Kumain na gan. Yeah. Kain po mga kabeli. Tara, chef. Ay, sige, sige. Hoy. Wow, sige. Sinasubuanan ni karela sinasubuanan karela basta dininan ding nasi camping kan bahala yung mga nang mga Sige na to. sa dininan camping kan bakit kaya Wow, sige. Nasi pa. mga puta namin pa ibat rin po ano Ika, nasi. mana Nasa, ito katulad ka pa. sabi nito ba Baka. Ako mama ang baka? Naya. Magpasin na. Pansin na. Naya. Mama, mama. Mga
Soda kan ka ba? Ah. Ha? Ito, inadaan niya pa ano nasi. Dito na. Isa pa nasa, dagdagan ko na. Pakuha pa nasi. Hindi lang. Ito masasangkot. Ito niya. Wow, thanks. Bako yan. Pakuha ta. Pag gano'n, pag wala pa yung galing ko. Ang Daniela eh. Doon mo ka na ka? Ano? Kaya ako rin ito yung pansit mo. Kaya lagay ka mga. Daya pansit. Lay pansit. Lay. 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 Ayaw kumain. Kasi sanay siya na basta binigyan siya ng plato, bahala siyang kumain mag-isa. Pag gusto niya, hihingi pa siya. Hindi siya sanay sinusubukan. Nabalo naman ng mga Jollibee ganito, ang mga namin diwara. Yata sa mga paso. Yampon lang malakas. Nakon. Kain po. Kain po tayo mga kabeli. Yun naman naman natatulog. Eh? Tubig. Na? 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 Yan o. Tunan po yung nanay. Hey. Pumumpong si Michelle. Okay na, Bang? Tubig ate, pa inumin mo tubig. Nilagdagan ko na. Sige po. Salamat. Kain tayo, sir. Sige po, salamat. Hampa nasi po yun? Eh. Dapat mamaya. Dito. Dami, dami. Kamagan. Ayoko na. Ren. Papa. Wala ba may pampansan? Bisaya pa nasi Charles Tan, nasi pa. Isa pa daw, pasensya na. Kaya nasi kayo yan. Pwede mo na yan. Ha? Okay lang. Okay. Anton? Oo. So mga Beli, shoutout lang po kay Ate Ruby and Ate Ruby sa Kuya Robert yan. Sila po yung sumagot ng lunch namin para sa special need. Saka si Jefferson Reyes yan. Ginagamit ko na yung budget natin para sa charity. Thank you Ate Ruby. Thank you Ruby Manan. Yan, shoutout po. Salamat po. Salamat.
Kuya, ulam? Ayun ka. Hindi, masarap yung pagkain. The best. Yung kare-kare. Sabon. Natin pa. Yung kagang yung church na. Ani? Ito niya. Anin pa? Ano na? Diyan nakikita mo dyan. Cook naman na. Diyan pa dyan, no? Ha? Pasit. Pansit. Sige. Lagi. Thank you po. Ate ang anak ko eh. Teng. Charles. Charles, patabi sa ito. Usapan na si Bay? No. Ito. Okay ka na ka? Busog na ako siya. Ah. Busog. Baso ko. Kainin na. Dito din yun. Tapos buka ano natin matutulog. Tapos pag agising na sila. Hindi namin yung ito sa ganit. Ang bato na tatamahan. Mga atong ganit yun eh. Bato at ang. Sarap, Sen. May nani ko. Takbagan niya rin na. Ano pa siya no? Diba? Diyan mo dito. Diyan mo! Patay niya. Yan na dyan. Thank you. Thank you. Claren. Thank you. Thank you. Si Charles, oh. Magana siyang kumain tayo. Hindi kami inaanan ni Diyos. So ayan na, pasasalamatan ko lang po yung nag-sponsor ng 2 wheelchair sa akin.
So, isa po si Charles sa mga na-sponsoran natin. Bibigyan natin siya ng wheelchair. Yung kay Charles po na na-order ko na online. Yan, in-order na ni Mrs. kasi gusto ko yung makulay, kulay pula. Di ba, Charles? Yan. So, nag-sponsor sa akin ng dalawang wheelchair si ayun na di ba? From Canada po siya. Yan. Ayaw magpabanggit po, so silent viewers po siya. Ang pinababanggit lang, love from Canada. Yan. Vancouver, Canada. Yan na. Love from Vancouver, Canada. Yan na, siya po yung si Charles po ang naka-receive ng blessing na isang wheelchair. Yan. Thank you. Tapos yung isa, so siguro tita, bibili ko na lang siya ng walker. Ano ba tawag dyan, tita? Ateng? Stroller po dahil baby pa siya. Hindi niya pa kailangan yung ano, sungit. Bibili natin siya ng ganito kasi ito iniram ko lang tong stroller na to. So bibili ko siya ng stroller, ha? Oo, sungit. Sinisipa ako. Yan. So kasi itong baby, 10 years old na siya, tita, no? 6 years old, nasanay siya sa loob ng bahay, hindi siya lumalabas. So pag may stroller na siya, kahit siguro yung mga kapatid niya, pwede siyang ilabas sa umaga. Hi mo siya. Di ba, baby? Hi, hi. Hi mo na, dali. Hi mo na, dali. Thank you po. Thank you po. Meron ka na ng ganito, bibili kitang bago, ha? Tinitignan tayo, mga kabeli. Okay? So tapos na kaming kumain, mga kabeli. Ayan. Nenay, nabusog ka? Sumumpong ka, ha? Punasan mo yun. Punasan mo yung bibig mo. Kawate, nabusog? Ayos? Pagpag daw. Pagpag yung magpapababa ng kinain. Yan, ha. Saka mga kabeli, ako na mismo lumalapit sa inyo. Tulungan natin si Charles kahit yung vitamins saka gamot niya. So yung gatas na ininom ni Charles, ano po, calcium ba ata? Gamot po sa sa buto. So isa siya sa mga napili kong isama sa programa ko na para sa mga special need. Yan. Charles, okay ka lang? Si Michelle ang sumasagot, eh. Nenay, okay ka lang? Okay lang? Ali. Yan, maraming salamat, Ate Ruby Manan saka Tito Robert sa masarap na panangalian para sa mga special need. Kasama na rin po kami sa mga Team Kabeli. Yan, saka Jefferson Reyes, yan na. Thank you, thank you, thank you. It's all about dog show. Maraming salamat po. Kuya Roy Musni, Ate Ellen, Ilongga Girl, saka si sino pa ba? Tita Virginia. Nakalimutan ko si Tita Virginia. Yan. Sa lahat na sumuporta kay Chef A. Mary B. Yan. Shout out po sa inyo. Thank you. Robles family. Maraming salamat. Kuya Roy Musni. Yan. Thank you. Thank you. Saka si Kuya Rod. Angel. Shout out sa iyo. Pagaling ka, baby. Yan. Nandito, baby. Yung Team Kabeli natin. Love na love ka niyan. Hello po. Hello. Busog dyan? Ha? Busog? Tingin? Yakap mo ka. Yan nga, Beli, natutuwa kayo dyan. Ayaw mag-pray, gutom na daw siya. Yan na. Thank you, thank you. Yan na. Ate Jo, Kuya Aris. Yan, thank you, thank you. Guagua Betis ng Pampanga. Sa Perdi. So balak namin na muwi, mga 2 or 3 siguro. Para medyo malamig sa daan. Papalipas lang tayo ng oras, ha? Okay? Okay? Masayahin po si Dan. So mga kabeli, bababa na si Charles. Dahan-dahan kayo po, ya. Hindi, Dali. wala naman ako bagya. Kaya katatakot, Charles.
Patras siya kasi. Ayan mga kabeli, mamamasyal sila. So tayo magbabayad muna tayo ng ginayan. Tara dyan, dito tayo dyan. Bayad mo yung ano. Bayaran mo yung yan. Bayaran mo na. Wala kang pera. Okay, bayad tayo. Sir, wag ka na sir. Ay, sir. 325. Naka 10% para sa Service charge. service charge. Okay. Magkano po dito? 385. Magkano nga? So yung food natin mga kabeli, 3,025. Sir, pabilang po. I received 3,050 po. Okay, okay na yan. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Panoorin nyo na lang sa vlog natin. Thank you. Ay, ay, salamat. Hey mga kabeli, ikot na tayo. Yan, okay ka lang? Opo. Thank you. Yan si Michelle, tawa ng tawa si Michelle. Michelle. Natawa si Michelle. So yung tawang yun mga kabeli, hindi mo mabibili sa mga special need natin. Ano yan? Santol ba yan? Oo nga, hindi santol yan. Mabolo ata yan. Mabolo. Mabolo mga kabeli. Ang daming bunga. So yan mga kabeli tapos na kaming kumain. So time check 12:30 ng tanghali. So nagyaya na yung mga batang umuwi. Lalo na si Charles siguro napapagod siya. Yan. Yung batang binubuhat ni Jepoy. So nagyaya na sila umuwi. So magpapaalam lang tayo kay manager. Magpapasalamat lang tayo sa management ng Gintong Pakpak sa privilege na binigay sa atin. Yan. So, sarap dito, nakatambay ka sa ilalim ng puno. Yan. So puntahan lang natin si Sir Mervin ng Gintong Pakpak. Yan, sa mga gustong pumasyal dito mga kabeli, mag-comment lang kayo rito or i-search nyo Gintong Pakpak Eco Park. Yan, meron sila mga cottage saka mga pwede mag-stay overnight. Yan. Entrance fee, yan, nandyan lahat to. Ayos mga kabeli. Pasok lang tayo. Sir Charles, Mervin. Yes, sorry sir. Okay sir, okay lang po. So ito yung office. Ang ganda na ito. Kahoy. So mga kabeli, kahoy siya. Sampalok. Ang ganda no. Design, nakaka-relax. So at least kahit pa paano mga kabeli, yung kagustuhan natin na madala dito yung mga special need, at least yan nadala natin. So yan sana madagdagan pa sila sa mga member ng ating mga special need na charity. Gusto ko madagdagan pa sila. At least mga dalawa pa hanggang sa padami ng padami mga special need na pinapasyal natin. Ayos. Okay, pasasalamat lang tayo kay Sir Mervin. Uwi na tayo, gawa na yung mga bata gusto na umuwi. Thank you. So yun mga kabeli, pasalamat lang tayo kay Sir Mervin. Mervin po. Mervin, yan, sa mainit na pagtanggap sa charity work natin ngayong araw na to sa mga special need. Yan, siya yung general manager, si Sir Mervin. Hello po. Promote nyo po yung sir. Visit po kayo dito sa Gintong Pakpak.
i-experience nyo po yung nature, mag-nature encounter activities tayo, tsaka kung gusto nyo mag-overnight stay, meron po tayong mga villas. Yun Yes. May FB account kaya, sir? Yes po, you have to visit the New Gintong Pakpak. Yun. New Gintong Pakpak po. Okay mga kabeli, lalagay ko yung FB page nila rito para kung gusto yung mag-inquire about do sa bilya nila, yung mga hotel nila, makakontak kayo kaagad. Okay, lalo na yung mga nasa abroad natin na gustong magbakasyon, ito yung lugar na hinahanap nyo dito sa Pilipinas. Relaxing, eco-friendly, napakasarap. Okay sir, napakasarap ng food nyo dito. Nabusog ang mga special need ko, yan. Okay mga kabeli, tuloy na tayo. So yatid na natin bye-bye yung mga special need na kasama natin. Sir Marvin, maraming salamat po. Thank you. So okay na mga kabeli, uwi na tayo. Yan, sa mga sponsor, Ate Ruby and Tito Robert, maraming salamat. Jefferson Reyes, yan, LLC, maraming salamat. Saka kay sino pa ba? Love from Vancouver, Canada, yan. Maraming salamat po sa inyo. Yan. Okay, tuloy na tayo. Uwi na tayo, tita? Okay na? Okay. Okay, nagyaya na. So kukuhanin ko lang yung sasakyan mga kabeli. Ayun na yung kanulan ako. Tama yung ano? Oo. Tama siya ba? Agad! Agad na. Hoy, pas mo rin tipis mo. Hindi pwede. Atras ka muna doon. Pas mo rin tipis mo. Pas.
Yan sa mga kabeli, nandito na tayo sa bahay. Yan. Shoutout Mamo Delia. Yan na, nakasalubong namin sila ngayon. Renta mo rin ha, nagpabarya lang ako. Bibigyan ko kayo pang bili ng vitamins. Yan, so yung dalawa doon sa kabila. Wah. Pwede ka pa, dyan. Diyan doon kayo sa malilim. Bigyan ko yung tigto 200. Hey? Nino, Michelle. Si Michelle talaga. 200. Thank you ka muna. Thank you. Okay. Poy, ate, sinong atid mo? Napata ka dito. Sige. Ha? Muli na ka? Oo, muli na. Tama. Okay, atid ni Jepoy. Yan. Boy, atid mo, boy. Tama, magpabarya akong barya. Ako. So si pangalawa? Ha? Oh, thank you ka rin, thank you ka. Thank you po. Yan na, salamat. So si Michelle, ayaw pang bumaba ni Michelle. Ha? Dito ka na eh. Dito pambili niya ng vitamins lang ha. Pang dagdag lang ha. Okay mga belly, atid na natin yung dalawa. So si Ashley saka yung si Charles. Yan natin na. Boy, tara na boy. Okay mga belly, let's go. Yan, okay na. So yung mga belly, nandito na tayo kay Charles. So dito ang bahay ni Charles. Ayan. Baba mo na kayo ate. Yan, kaya ka. Ayan. Kaya nga doon, yan yak ka nga. Ako muna ka na. Natatakot si Charles. So pasok ka na tol, mainit. May mga plastic pa yung ano nyo. Ayun mga kabeli, kakausapin ko lang yung nanay ni Charles. Ayun. Charles, happy? Oh, hupoy. Ganto. Natutulog si Bunso. Si Bunso mo ba ta? Ito pa yung Bunso. Hindi kasama na lahat. Okay, lipat yung tuntol. Yung wheelchair, iniram lang natin. Wala pa yung wheelchair ni Charles yan. Nay, sopa mo na lang, Nay. Pata de Valentine na ni Charles. Makaya mo. Mitik Loya? So si Charles mga kabeli, kailangan niya ng Tatayo. check up saka pambili ng mga pampatigas ng buto. Yun ang kailangan ni Charles. Tita, yung mga yung mga gamot na iniinom ni Charles, pengi akong Wala na po, sabi ng anak ko. ha? Yung sa gatas ng namin niya, sa gatas, Yung vitamins kailangan ni Charles yun. vitamins, yung bato. Paano ko mabibili yung mga gamot ni Charles kung wala yung ano niya, yung mga reseta? Gusto kong makakabili, gusto kong bili ng gamot si Charles. daw po eh. Calculate daw po yun. Tapos, Hindi, baka mamaya hindi tayo pagbilan sa mga butika pag wala yung reseta kasi niya. Mas maganda siguro, pa-check up natin sa district para magkaroon tayong reseta. Ha? Kaya lang, uwi ako eh. Charles, ano yung request mo kanina kay Tito? Anong bibili natin? Ha? Gatas saka? Ano daw? Milo. Gatas saka Milo. Sige ha. Wala pa si Jampol? Lalo pa. Ano pa? Ano pa yung request mo kay Tito, Charles? Gatas saka Milo. Saka? Ano pa? Ha? Lalo pa ano? Ha? Ano? Malakas siyang kumain eh. Ang kailangan niya, masustansya yung pagkain natin. Kasi pag di natin siya inalagaan sa masarap na pagkain, hindi siya maano. So, ang trabaho po ng pamilya ni Charles nagbubundok. Wala pa si Jampol? Wala pa. Ha? Wala pa? Gatas saka kape. Milo.
Yun ang hinihingi sa akin ni Charles, mga kabeli. Yan. Mga kapatid niya nangingiti. Bibigyan kitang pambiling gatas, ha? Charles, tingin ka kay Tito. Tingnan mo si Tito, ha? Tutulungan kita, bibili kitang gatas, ha? Tapos, tita, kailangan ko na reseta. Ako mismo bibili ng gamot niya. Ha? Yung reseta lang kailangan ko, ha? Ha? Alam, yung bahay ni Jepoy nandito lang. Yan, si Jepoy, kapitbahay niyo po dito. Pag nakuha niyo yung reseta o napacheck up niyo sa district, bigay niyo sa kanya, bibiling ko po yung gamot niya. Sa pumasawa ko siya ang pumibalik. Bumila niya kung kantin po. Kakay may kutil. Di kutil, ikay, di tanggalang. Alime kala. Kaka-street yan. So 500, pambili mong Milo. Libutan. Balo Okay. ko yung balay mo. Okay na, alis na kami, ha. Hihingi nyo. Alis na kami, ha. Papangalan kang eskwela. Ha, Charles, pagaling ka, ha. Pa-check up ka sa district ka, babalikan kita, bibili kitang gatas, ha. Ha? Putaran niyo po. Okay mga kabelya, si Charles po, ayan na, sabi nga, kailangan ng mga vitamins, kaya lang wala pa silang reseta. Nawala ba yung mga reseta niya? So yun, paano natin siya mabibili kung wala yung mga reseta sa buto niya? Baka hindi tayo pagbilan. So request sa akin ni Charles, Bear Brand siguro gatas, yun ang iniinom niya, Bear Brand na gatas, saka Milo ang iniinom. Pero babalikan ko si Charles. Yan na, salamat LLC, yan, Jefferson Reyes, yan. Tita, maraming salamat. Next week yung wheelchair ni Charles, dadaling ko dito mismo, ha? Thank you po. Charles, alis na kami, ha? Bye-bye. Nabusog ka ba? Ano? Hindi daw siya nabusog. Okay na, bye-bye na, tita. Thank you, ingat po kayo. Ragan? Hinit. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog namin. So ayan na, si Michelle bumaba na rin. So, tapos sila Jepoy, saka si Michael, ayun, sige. Oh, hindi na, meron ka na pera. Nanay, ate anda. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Shepe. Ingat na lahat, God bless all. Thank you sa mga sponsor at Ate Ruby and Tito Robert. Yan. Ferdy Manutak, shoutout po sa inyo from Betis, Pampanga. Ingat na lahat, God bless all. Thank you.